Hello everyone! I'm Janice and welcome back to my channel. Today, magluluto tayo guys ng Hongkong Fried Noodles and gagawa din tayo ng sauce. Isa to sa mga favorite ni Kyle, ang Hongkong Fried Noodles. Usually, bumibili kami nito sa mga malls. Maraming Hongkong Fried Noodles na naka-food cart na tinitinda sa mall. So, gustong-gusto yun ni Kyle. This time, gagawa tayo sa bahay para mas marami yung serving nito. Ang kailangan lang natin is yung egg noodle. Ito yung nakuha ko sa grocery. 57.95 centavos yung price nito. Plus, gagawa din tayo ng sauce. Dalawang klase yung gagawin nating sauce. Ang teriyaki sauce and sweet and sour sauce. Ang teriyaki sauce kasi, maalat siya na matamis. Ang pang-contrast nito is yung sweet and sour sauce. Meron na rin akong barbecue sauce. Kung bumibili kayo ng nuggets, usually may mga free sauces ito. Minsan cheese, then may barbecue, then may chicken flavor. So, barbecue flavor yung gagamitin natin. Yung mga ingredients natin sa sauce, I'm sure available na yan sa inyong mga kitchen. Very easy and very quick lang ang preparation ng ating Hongkong Fried Noodles. Kailangan lang natin ng 4 ingredients para dito. Of course, ang ating noodles. Then, toge. Ito, 20 pesos lang ito guys sa palengke. And, this one is 57 pesos. 57.95 centavos. Then, gagamit din tayo ng toyo and mantika pang fry natin mamaya para dito. Ayan. Ang konting-konting toyo lang, pang i-drizzle lang natin siya dahil ang magbibigay flavoring or lasa ng ating Hongkong Fry is yung gagawin nating sauce. Pwede rin natin itong inegosyo. Pwede natin siya gawa ng food cart sa mga gustong magnegosyo. Pwede rin sa bahay. Kailangan lang is gawan natin siya ng magandang logo, magandang concept design, and pricing. Of course, kailangan din natin gamitan siya ng ito. May smaller size nito. Ito yung medium cups. Then may smaller size pa nito. Tapos, gawan natin siya ng iba-ibang klaseng toppings. So, pwedeng steam and fry siomai, lumpiang Shanghai, nuggets, strip chicken yung slice na. Then, kada ibang toppings, of course, iba rin yung pricing niya. So, masarap ito and click na click ito pang merienda, pang snack. Lalo na kapag maganda yung pwesto natin. Ayan, mabenta ito guys. Maganda yung income generation ng Hongkong Fried Noodles. Na-try ko na to before. Yun nga lang, hindi ko siya na-maintain kasi na pregnant na ako nun kay Clay and hirap na akong kumilos nun. Pero I'm sure kung magkakaroon ako ng another opportunity, gustong-gusto ko to inegosyo dahil maganda yung income dito. Sa mura ng mga ingredients niya and madami ng serving sa ganitong pack. May bigger size ito. Plus, syempre, kailangan din natin sarapan yung ating mga sauce. So, kailangan nating i-master yung mga DIY sauce natin. Kung sa bahay lang tayo, okay na yung 3 sauce na gagawin natin. Pero kung i-commercialize natin siya, mas maganda, dagdagan natin yung sauce natin. Pwede rin natin siyang dagdagan pa, yung peanut sauce, oyster sauce, and yung chili sauce. So, yan. Para babalik-balikan tayo ng ating customer sa ating sauce. Makikilala din tayo nun kung masarap ang ating sauce. Ayan guys, pwede na tayo mag-start. Tara, luto na tayo!
Ayan guys, ako naman ngayon ang titikip ng niluto nating Hongkong Fried Noodles. Tapos, paggagawa tayo ng milk tea para masarap i-partner dito sa Hongkong Fried Noodles natin. So, ayan. With topping siya na siomai. Tapos, magtitimpla tayo ng juice. Ang instant milk tea, taro flavor. Ito yan, guys. Tikman din natin itong taro para mas masarap ang ating kainan. Ito. Ayan, guys, ang aking snack. Meron na akong milk tea. Chili sauce. And inubusan ako ni Kuya ng barbecue sauce. Then, ito ang aking Hongkong Fried Noodles. Start na tayo. Kapag sa bahay talaga tayo nagluto nito, madami ang serving. Unlike kapag sa food cart, bikin tayo. So, gusto ang aking barbecue. Ayan.